Namaste. Namaste. Wait ko lang ako guys. May nag-roll lang ako. First time mami. Ay, yung po yun. Okay mami, tayo makita na ni mami oh. Alu, means patatas. Masira pa naman. Masira. Masura. Achar mami? Gawa na naman kasi si mami parang achar nila guys. Gaganon-ganon. Ay, hindi pala achar. Parang ano, basta napakita ko na yung dati. Sige mami, i-share mo yung picture. Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before. Try ko sa kanila. Ito guys, oh. Yan, from Japan. Yeah, I need your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Dal ko. Powder yun. Dal powder. Bali, nilagyan ni Ama, guys. Mga seeds na yun, yung parang munggo. Tapos ginawa nilang powder. Mixer na pinit. Oh. Tapos yan. Minix niya dyan. Kaya parang maitim-itim na makikita nyo. A few moments later. So, ayun guys. Tapos na kaming kumain. And oras na para mag-unboxing tayo. Ito, from Switzerland. Again, maraming salamat sis Marisa of Switzerland. Ayun. So, yung channel niya guys, ayan, yung YouTube channel niya. Sana ma-support natin siya. Naging magkaibigan kami guys nung nagsisimula pa lang kami pareho sa pag-YouTube. So, naiba yung landas niya, naiba din yung landas ko. Pero, landas means mga content. And ayun, doon lang nag-start yung pagiging magkaibigan namin. And until now, although hindi kami nag-uusap parate, kasi alam ko busy din siya. And alam niya rin na busy din ako. Pero andun pa rin yung friendship namin at hindi nawawala yon. Since then, hanggang ngayon, ayan, magkaibigan kami. At actually guys, promise niya talaga sa akin na bibigyan niya ako nito. So, ngayon, titingnan natin kung ano kaya ang laman nito. Let's open it! Si Yuhan, busy. Wala siyang pakialam sa akin. Pero mamaya, pag may makita siya dito, kung ano itong laman na ito. Dahil, I'm sure, mayroon para sa kanya pinadala si Tita Marisa. Ayan yung channel niya guys ha. Sana ma-support nyo rin siya. Makita nyo rin yung buhay niya. Kung ano siya doon sa Switzerland. Anong kanyang mga ginagawa. Yung pamilya niya, kasi taga doon din yung pangasawa niya at may anak din siyang dalawa. So, ayun. Again, maraming salamat, Sis Marisa! Woo! Ayan, tingnan niyo guys. Surprise! Wow! Surprise talaga si Sis Marisa. May paper bag pa. Wow, neat. Tingnan natin. Wow, thank you. Thank you. Hindi ko pa nakita pero thank you. Ay, wow. Tingnan nyo. Terno kami. Terno talaga kami. Ayan. Sa akin to, I think this is for Johan. Medium. Ayan. Tapos pa kay Johan. A large. Katipa. Ayan. Para sa akin, for sure. Wow! Thank you, sis! Thank you, sis Marisa! Napakaganda, pulang-pula, fresh from Switzerland. Thank you, and wow! May patubleron siya, oh! Nakikita ng bata niya, paborito niya kasi ito. Ayan! Lala, may nangaagaw. Sit down,
sit down. May nangaagaw guys, oh. Yan. Sis Marisa again, maraming salamat sa iyo sis, and may God bless you. So once again guys, ilalagay ko yung channel niya sa description ko below. And yun, may iba pa akong channel na i-add. Sana i-click nyo at ma-support nyo rin yung ibang channel na ilalagay ko sa description ko guys. Sana ma-subscribe nyo and mapanood nyo rin yung mga videos nila. And ayun guys. So meron din akong i-share sa inyo ulit. Yung pinamili ko kahapon online, which is bigay din yun sa akin ni ate from Japan. Kasi matagal na ako sinasabihan nun. So kahapon lang ako nagka-time. So i-share ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko kahapon online. Ito guys, yung aking napamili kahapon. First time ko actually guys magpili-pili sa online, no? Hindi ako pala bili sa mga online. So wala lang, kahapon parang nag-scroll lang ako, tapos nakita ko na parang, ay, ang ganda nito. Tapos doon na nag-start dito si my loves ko. Come here! Where's my t-shirt? Come here! Tapos yun, t-shirt daw. Where is my t-shirt daw? Hi guys! Yan, check na. Medium. The large. This is for you, Han. Thank you. This is large. This is for you. This is you and you, Han. Matching, and this is for me. Thank you. Thank you daw. So, kahapon, maraming salamat sis Marisa. That's from sis Maraming Marisa. salamat. Yeah, maraming salamat po. So, ayun guys, kahapon, ito yung mga nakita ko. And maraming salamat kay Ate of Japan. Ate, maraming salamat again. Ito yung nakita ko since gusto ko magkaroon ng polka dot. Wala kasi 'di ba, nag-ano lang ako. Gusto ko talaga magkaroon ng ganitong damit. So kahapon, hindi naman ganitong kulay, pero what I mean to say, gusto kong magkaroon ng polka dot na damit or dress. Pero kasi since okay naman yung kulay niya, yan o. This is fit for me. Your hands t-shirt. Yeah, fit pala sa kanya, sinuot agad. Ayan, today iiwanan ako ni my loves ko. And my loves is going somewhere. He will leave me. Bye-bye. So they're going to the village. Only for 3 days. Yeah, for 3 days guys. Sana 3 days. Baka sinasabi lang ngayon sa akin 3 days para hindi ako magalit. Baka mamaya ang 3 days niya 1 week. Hindi ko lang masabi ha. Basta, kaya wala akong tiwala pag sinabi sa akin 3 days. So ayun guys, mamaya aalis yan sila. Ngayon 12 na. Yung flight nila is 3 o'clock. So 2:30 sila lilipad. Mag-aeroplano sila ni Daddy. Kasi hindi naman pwede si Daddy bumiyahe ng mahaba guys. Kung magbabas sila or susumo sila. Yung nirerentahan namin katulad ng pagpunta namin doon. Basta may importante silang gagawin doon. May pirmahan sila ng mga documents daw. Kasi alam nyo naman dito sa Nepal, iba ang kanilang system. Hindi kagaya sa atin na isang trabaho lang dito. Hindi, pabalik-balikin ka pa. Diyos ko, sa isang pirma lang. Pagpirma ng isang tao, dinaig pa nila yung ibang bansa. Basta guys, ang gagawin nila kasi meron lang si Daddy doon ipaprocess, ipipirmahan. So kaya ganun. And ito, balik na tayo dito. Ito yung nakita ko. Ayan. Diba? So ito yung aking nabili. Nasa 1,400 rupees. Ito siya. So sa pesos, magkano ito? Ayan, tingnan nyo. So ayun guys, ito yung napili ko. Actually, yung kulay nito, dark blue, tapos black, tapos ito. Yung parang light blue or baby blue. Hindi ko alam ang tawag nito na kulay na ito kasi maraming klaseng pagka-blue eh. Yan. So ito yung napili ko kasi parang ano siya, kahit pa paano bright. Hindi siya, kasi pag dark baka magmukha ako lalong matanda. So okay na ito, yan. Tapos, and then, ang nabili ko pa is ito, pantulog. Yan. Ganda ng kulay. Ang ganda ng kanyang tela. Yan o. Yan. Ito napili ko. Masayang masaya ako. And then, ito ang kanyang top. Yan. Guys. Basta maganda siya.
Gusto kong kanyang kulay. Mustard. Yan o. Ang ganda ng kulay niya guys, no? Pa. Ganda rin. May flamingo pa na design. Ganda din. Ang fare naman nito is 1,590. Terno na siya. May pambaba at pantaas. Pero maganda ang quality. Yan. Tsaka maganda yung service nila. Kasi mabilis lang sila mag-deliver. Tapos ito naman yung top niya. Ito. Yan. Diba? Ganda. Ouch. Na-twist yung likod ko. Baba. Maganda siya guys. Magandang tela niya. Cotton kasi. Sabi naman nila mahal daw. Eh, mahal naman talaga lahat dito sa Nepal. Kung mahal ang isipin mo, hindi ka talaga makakabili. Yan. Ito naman ang pangkas. Ate, thank you! Yan. So, mayroon na akong pantulog. Baka madagdagan ko rin ito. Pakonti-konti kasi luma na rin yung iba kung ano. Okay lang naman yung ako. Simple lang naman kung matulog. Kahit naka-t-shirt or ano. Pero kasi, maganda din naman kahit paano. At pati sa pagtulog mo, yung aura mo at least okay, diba? So, ayun ang mga napili ko guys kahapon. And first time ko magpili-pili sa online at naaliw ako. So, ayun guys. And mamaya-maya konti. Aalis na rin sila ni Deepak, tsaka ni Daddy. And guys, hapon na dito. Yan yung bitbit nila. Tapos kay Daddy, may isang bag si Daddy. Bye-bye! Bye-bye. Take care, Papa! Alis na sila. Ayan, may iiyak na bata dito ay. Aalis siya. Wala siyang ano. Wala siyang sapatos. Hindi na rin si Bua. Antay na lang sila ng One last taxi. time sitting here. Yeah. He like Yan na si My Loves. Nagsuot na siya ng kanyang sapatos. Tingnan niyo si My Loves. Forma si My Loves. Yan. Bye-bye. Bye-bye. Take care, ha?